Ako po si Dato Itim, nananawagan kay Dato Adlaw na bumaba ka na sa pwesto, Dato Adlaw. Kasi naperwisyo na yung mga Surigao nun. Pag hindi ka bumaba sa pwesto mo, Dato Adlaw, within 72 hours, hindi ka na makaapak sa lupa. Papangako ko yan sa'yo. Pati na yung asawa mo na si Haring Gangis, si Encantadja, ang hari ng mga demonya. Bumaba ka na sa pwesto mo, Dato Adlaw. Kapag hindi ka bumaba sa pwesto mo, hindi ka na sisikatan ng araw within 72 hours. Kaya ako na humahangyo sa'yo na bumaba ka na dyan sa bahay kubo mo at umalis ka dyan sa lupang natauhan ko. Sorry. Kalimot na. Isa. Hindi, nagbayan. Ngipon na lagi puti ani. Kaya Dato Adlaw, wag ka nang magtapang-tapangan dyan sa Surigao. Dahil hindi ka na aabutan ng 72 hours. Isama mo na yun. Pati yung asawa mo na kunti na lang yung kulang. Haring Adlaw. Dato Adlaw, humihingi ako sa iyo ng pasensya. Dahil kapag hindi ka lumabas sa pinagtataguan mo, ako na ang hahanap sa iyo at dala ko ang palakol, ang espada ni San Pedro. Kaya wag ka nang mag-alinlangan pa. Lumayas ka na sa Surigao at lumipat ka nagtira. Doon ka tumira sa Iraq. Bitaw eh. Ito na ang huling araw mo, Dato Adlaw. Pati na ang asawa mo na walang kwenta, na walang ibang sinasabi, kung hindi 72 hours. Kapag hindi kayo lumayas sa lugar kung saan ako ipinanganak, hindi na kayo aabutan ng 72 oras.